guys! Welcome back sa aking kusina. Kung bago ka sa aking channel, my name is Irene. And for today's recipe ay isang savory kakanin naman ang gagawin natin na tiyak akong magugustuhan nyo at papatok sa mga suki nyo. Because for today's recipe, I will be sharing with you my version of tamales. Tamales ay isang kapangpangan traditional delicacy na talaga namang once na natikman mo ay hahanap-hanapin mo. Kaya kung extra income ang hanap mo na hindi kailangan ng malaking puhunan, abay saktong-sakto ang recipe na ito para sa inyo. Para sa ating written ingredients and costing, pakicheck po ng ating description box. So, tara, let's get started! First ay i-prepare muna natin yung ating magiging topping. Ito ay chicken breast, nasa 200 grams. Lutuin natin ito sa 4 cups of water. Then, add 1 tablespoon of fish sauce or patis and 1 teaspoon ng black pepper. Kung walang patis sa bahay, pwedeng salt lang ang gamitin nyo. Salang natin ito sa ating kalan at lutuin natin ito for about 20 minutes. Habang niluluto pa natin yung ating chicken breast, ay tostahin muna natin yung ating rice flour. Ito ay 500 grams or half kilo. Take note guys, rice flour po ang gagamitin natin at hindi glutinous rice flour. Magkaiba po ang dalawa. Kung wala kayong mahanap na rice flour, pwede kayo magpagiling ng bigas sa palengke or gumamit kayo ng food processor. Yung traditional talaga na tamales ay hindi rice flour na nabibili natin sa grocery or palengke na nakapak na, kundi bigas na pinagiling. Pero dahil hassle na para sa iba ang magpagiling pa ng bigas, so rice flour ang gagamitin natin. So pag ganito na yung ating rice flour, medyo light brown na ito, mabango na siya at pag inamoy natin ay parang amoy pulburon, pwede na ito. Set aside muna natin. Once naluto na yung ating chicken breast, ay set aside muna natin ito at palamigin. Yung sabaw neto ay huwag itatapon dahil gagamitin natin ito mamaya. Sinukat ko ito para may idea kayo kung ilang cups ng chicken broth ang magagamit natin sa recipe na ito. So ito ay 1000 ml or 4 cups. Gagamit din tayo dito ng gata. Ito ay isang malaking niyog na pinakayod ko na sa palengke at pinapiga. So ito ay nasa 2 cups ng coconut cream or kakang gata. Tapos nag-add lang ako ng about 2 cups ng water para saradong 4 cups yung coconut milk natin. Ngayon naman sa isang malaking kawali ay magisa tayo ng 1 medium-sized onion chopped and 2 cloves of garlic. Now, let's add in our 4 cups ng coconut milk and 4 cups ng chicken broth. Then, season natin ito ng half tablespoon of salt and 1 teaspoon ng ground black pepper. Pwede kayong mag-add dito ng chicken cubes. Add 1 tablespoon ng brown sugar. Haluin itong mabuti at tikman ito kung pasado na ba sa inyong panlasa. Ito ay matabang para sa akin, so I added in 4 tablespoon ng patis. Guys, iba-iba tayo ng preference pagdating sa panlasa, okay? So, timplahan nyo yung mixture nyo nang naaayon sa panlasa nyo. Kung sa tingin nyo matabang, add salt or patis. Dapat timplado na yung mixture natin bago ihalo yung ating rice flour dahil mahihirapan na tayo i-adjust ito mamaya. Once na nag-start na kumulo yung mixture natin, we're going to add our toasted rice flour. Dahil masyadong sticky at malakas mag-absorb ng liquid yung ating rice flour, nag-add ako dito ng 4 cups of water or you can use chicken broth or coconut milk. Now sa part na to ay kailangan mo ng lakas at mahabang pasensya dahil kailangan maihalo nating mabuti ito hanggang sa smooth na at creamy na yung texture niya at wala nang buo-buo. Kung gusto nyo na yung outcome ng inyong tamales ay parang melt in your mouth, haluin lang ito ng haluin for about 40 minutes over medium-low heat. At habang ginagawa pa natin ito, para sa mga hindi pa nakapag-subscribe, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and click all para ma-notify kayo pag may bago tayong uploads. At kung hanap mo naman ay easy breakfast ideas,
murang ulam recipes at hindi maingay na kusinera? Abay sagot ko na rin kayo dyan. Guys, please support my second channel, Kitchenatics. We'll be uploading easy and quick recipes, mostly breakfast ideas at ulam naman, para naman may pang negosyo at merienda kayo dito sa Taste of Pinas at may pang ulam din kayo sa Kitchenatics. And after 40 minutes ng walang humpay na paghahalo, hanguin naman natin ito sa ating kalan at iset aside muna. Now, in separate pan ay mag-init tayo ng 1 tablespoon ng oil, then add 1 teaspoon ng atsuete powder. At mag-isa ulit tayo ng bawang at sibuyas. Guys, ang tamales kasi ay may dalawang layer or portion. Merong white at yung yellow-orange na portion. So, hatiin lang natin yung ating niluto kanina at haluin ito hanggang sa makuha natin yung kulay na gusto natin. Add atsuete powder if needed. Dapat yellow-orange yung kulay na ma-achieve natin. So, pwede na ito. Mag-add naman tayo ngayon ng 2 tablespoon ng peanut butter. Meron din ako ditong crushed peanuts. Mag-add lang tayo ng 1 tablespoon. Then, haluin lang natin ito until everything comes together. Yung chicken breast na pinalamig natin kanina ay himayin natin. Guys, sa toppings ay depende na sa inyo kung ano ang gusto nyo. Pwedeng hard-boiled egg, salted egg, or combination ng salted egg and chicken. Pwede din beef or shrimp. So, depende sa inyo kung ano ang gusto nyo at kaya ng budget nyo. So, meron ako ditong shredded chicken breast and sliced salted eggs para sa ating toppings. 2 ways yung ipapakita ko sa inyo dito para may option kayo at idea paano nyo ito ipopromote sa market. First, pwedeng ganito ang gawin nyo. Gagamit tayo ng lianera, eto ay medium size. Naglagay lang ako ng dahon ng saging. Yung purpose ng dahon ng saging dito ay hindi para madali lang siya i-unmold. Dahil yung ating nalutong rice flour ay may oil na, so no need to grease. Yung dahon ng saging ang magbibigay ng dagdag aroma at magpapabango ng ating tamales. So, una muna nating ilalagay yung ating toppings. Chicken, salted egg, and crushed peanuts, which is optional lang, pero masarap talaga pag meron. Una natin ilalagay yung ating yellow-orange na mixture, then yung white. Second option naman ay ang balutin ito ng dahon ng saging. Ang traditional na tamales talaga ay binabalot siya ng dahon ng saging. Yung rice flour natin ay luto na rin naman. Pinabalot lang talaga siya ng dahon ng saging at ini-steam ito para mas mabango ito. Itong step na to ay di ko na i-explain sa inyo, okay? Panoorin nyo na lang kung paano para masundan nyo ng maayos. Arrange natin ito sa ating steamer basket and steam for 15 to 20 minutes over medium heat lamang.
naman sa ating lianera, ay steam natin ito ng 20 to 25 minutes. Tinakpan ko ito ng daon ng saging para hindi matuluan ng tubig ito. Pero pwede din naman na cover nyo na lang ng malinis na tela yung takip ng inyong steamer. Or cover nyo ng foil yung inyong lianera. Sa pag-unmold naman ng ating lianera, run a knife lang sa side ng lianera and tiyan, itsura pa lang nakakatakam na, di ba? Bago nyo ito i-unmold ay palamigin nyo muna dahil mag-firm pa ang ating tamales. Ready to serve na at talaga namang pwedeng ibenta ang ating napakasarap na tamales. Alam nyo guys, sa dami ng nagawa kong kakanin, isa ito sa paborito ko. Well, siguro dahil hindi ako masyadong mahilig sa matamis. Perfect kasi siya pang breakfast or snack man, hindi siya nakakaumay kainin. Mas masarap pag salted eggs ang gamitin nyo kesa hard-boiled eggs. Dahil dagdag lasa talaga yung salted eggs sa ating tamalis. And yung crushed peanuts, perfect siya sa texture ng ating tamales na creamy. Kaya yung crushed peanuts ang magbibigay ng konting crunch pag ninunguya natin. Guys, dapat nyo subukan ito at idagdag nyo sa inyong paninda. Di kayo mapapahiya. Disclaimer lang guys ha, yung presyo ng mga ingredients na ilalagay ko sa description box ay pwedeng magkakaiba depende kung gaano karami ang binili at kung saan binili. Sa bintahan ng ating tamales ay pwede nyo yung dagdagan o bawasan, depende syempre kung magkano ang ginastos nyo. Sana ay nakatulong tong video na to at nabigyan kayo ng idea paano kumita gamit lang ang maliit na puhunan. At sa mga hindi pa nakapag-subscribe, baka naman, please subscribe sa ating YouTube channel and please click the notification bell and click all para ma-notify kayo pag may bago tayong uploads. Thank you guys for watching and happy cooking!